Ngayong panahon ng tag-ulan na sinabayan pa ng habagat hindi maiwasang mangamba ng ilang residente sa barangay Kagbunga sa bayan ng Gain sa Camarines Sur. Isa kasi ang barangay sa mga nalubog sa matinding baha noong pananalasa ng Bagyong Christine. Kaya naman isa sa mga nagiging sandigan ngayon ng mga residente ang weather forecast mula sa Pag-asa na accessible online. At dahil sa malakas na internet speed ng Camsur Free Wi-Fi program, laging updated ang mga residente sa lagay ng panahon mula sa Weather Bureau at iba pang autoridad. Let's say for example, the updates are coming from the social media na po, diba? Or sometimes, contact na kita through our messenger. So, there are residents po na nag-i-DU sa satuyang barangay. Tapos, especially ang satuyang mga punong barangays and our mga kagawad and SKs. Iyon na po ang ginagamit mi na Wi-Fi for the means of communication. And additionally po, like for example sa SK, nagpa-cut na kaming Wi-Fi kasi igwa naman din yung mga Camsur Wi-Fi. Hindi lang daw nagagamit sa pag-aaral at connectivity ng mga mag-aaral ang free Wi-Fi dahil nagagamit rin ito ng komunidad sa pag-monitor sa sama ng panahon kung saan ito tatama, dalang hangin at ulan nito. Taos-puso ang pasasalamat ng Barangay Kagbunga sa Provincial Government ng Camarines Sur sa pangunguna ni Governor Elray Villafuerte, katuwang sina Congressman Luigi at Congressman Migs Villafuerte sa pagsasakatuparan ng kanilang hiling na magkaroon ng malakas na connectivity sa kanilang lugar. Thank you so much to our provincial government headed by our Governor Elray Villafuerte and our Congressman Luigi Villafuerte. Siguro si mga araw kaining projects na kulang bagay para sa mga youths, especially ta ako sa Roman SK, and especially sa mga komunidad na araw kaining masyado pang harayo sa mataas na antas, pero at least nakakabangon naman. Habang tumatagal, patuloy ang pagdami ng Camsur Free Wi-Fi program sa probinsya. Isa ang Camsur Free Wi-Fi sa mga prioridad na programa ng Camsur LGU na layong mas maging digital inclusive at digital ready ang probinsya. Chris Novello, CSN.